Kutsilyo, Ichan! Sige. Bibigyan natin siya ng kutsilyo. Wala dyan. Ito yung ibibigay natin sa kanya. Ay, hindi mo talaga. Tsaka yung mga, kahit ako sa akin, di na nga nakaroot ko eh. Kasi nga, yung security kasi ng phone, lalo, iba na kasi yung mga phone ngayon eh. Lalo pag nakakonik, ano ba yan? Nakapag... Basic na din ako magkakasya lang. Kutsilyo lang. Kutsilyo lang. Yan, from this. Sana dumikit pa siya din. Yan na siya. Yes po, nakikita niyo, married na po siya. Married! Ayan, sobrang ganda. Puro pass po lang dinitira. Basta hindi pa nare-repeat, maganda pa ay ganyan. Pero pag pinapintura mo, tapos pilox lang, wala, pangit. So, ito yung original niya. Balik bago. Yung mags mo okay ng ganyan kulay, huwag ganyan. Wala namang gasgas masyado yun, no? Oo, yan lang naman eh. Laban mo. Ang kaya tabi biling pintura. Yung na. Galing. Yan po yung sasakyan niya. Bonggang-bongga. Siya nag-detail niyan. The transformation. Yes. So, meron akong bisita. Alam niyo ba, meron na naman akong bisita. Mga bisita! Charot! First and foremost, syempre, ipapakita muna natin. Mamaya na yung special guest. Papakita muna natin yung... Yan! Jennifer! Charot! Ito, ginagawa niyang ating very dear friend. Huwag niyo nang pansinin yung mga basura. Ginagawa ng ating very dear friend, si Baby Kip. So, yan na. Grabe, ang galing niya. So, kung gusto niyo magpa-detail ng sasakyan and mga minor repairs, go na kayo. Ay, puso! Go na kayo dito. Ayan na, tignan nyo, sobra, ayan. Ayos na yung katawan. Original, ano lang to ha, original paint niya to ha. Yan, so makintab na siya ulit. Nakuha ko to 2013. So, 2013 pa yan. Kasi ito yung ginagamit niya. Ito yung ginagamit niya, pang ayos. Meron pa tayong some special guest. Titignan natin yung ating special guest. Kung sino ang ating special guest. Meron tanan! Yung special guest natin of the day. Sobrang pretty niya. Hanggang dyan lang muna. Yan. So, wala kaming gagawin. At meron pa kaming darating na guest. Guess who? Wow, meron na naman kaming another bisita. Nabudol. May mabubudol na naman kami. O ano, kaya pa ba? May motor ko, shit. Kaya pa ba? Ayan, excited na ako kasi meron kang pupukpukin dito. Maglalagay tayong kurtina. Nagdala mo ako ng pangbare. Sarap lang. Sayang yung tagar mo. Ang bagong recruit namin. Shout. So, kailangan niya pong shout out. So, lalagyan niya po, pupukpukin niya po to para makapaglagay na po ako ng kurtina. Pala purpose kayo. Charot lang, hindi joke lang. Naalala ko lang. Ayan. Okay ka lang ba ngayon? Wow! Ano naman tayo eh?
ngayon sobrang magastos magsasakyan, lalo na may COVID. And so, tinatanggal niya na po yung sticker. 2013 pa po itong motor na to. Ito pa yung original na kulay. Di ba, nahabol ka din. Wow! Nahabol niya po. Ito yung original. Ito ang the sticker. Pinarap niya yung feature na yun sa dati niyang katransa. So mga nanghihiram si Ichan ng kutsilyo para dun sa motor. So bibigyan natin siya ng kutsilyo. Kutsilyo, Ichan! Sige. Bibigyan natin siya ng kutsilyo. Wala dyan. Ito yung ibibigay natin sa Hindi talaga. Tsaka yung kahit ako sa akin, di na nga nakaroot ko eh. Kasi nga, yung security kasi ng phone, lalo, iba na kasi yung mga phone ngayon eh. Lalo pag nakakonik, ano ba yan? Basic na din yung magkakasya lang. kutsilyo lang. Ito lang yung kutsilyo ko, Ichan. Sabi ko sa kutsilyo lang ganyan. Tingnan mo klase. Ito lang, Ichan. Seryoso. Wala pa iba. Kailangan niya ng may tinutuwa. Charot. Charot. Kinabahan siya. Hindi, pag ganyan, pag lagi mo ginagamit yan, mauubos na lang yan. Pag ikot mo naman ang kalado, ikot na wala naman kung naman. May nasasama ba ako sa'yo? Hindi. Hindi, bawal. Bye, my love. Bye. Sasandang kita dito. Tignan mo, paramdaman mo yung... Nakakatakot yung prenobis eh. Paramdaman mo na lang yung sinigil mo. Hindi na kasi ako. Kaya mo yan nila. Bye. Pagkakalamin mo ako na malagpasan ko ang pagsubok na ito. Tsaka, bye-bye. Sige.
puso mo ngayon? Ba't ang tinatanong mo? Kasi nandang mo. So, masaya ka ba ngayong araw na to? Hindi mo... Tutok-tutok na ganyan. May talaga ako sa babae. Talagang, may yung 15 kung mas gusto ka na ako sa akin.